Hello mga kasabay. Hello mga kasabay. Hello mga kasabay. Hatag sa ato ang Kuya Michael Andres. Hi, eto EGR na naman. Ang ilan ganito? Third EGR na po. Ang mga kasabay, sabayan niyo akong alalahanin ang aming mga karanasan sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng Panginoon sa iba't ibang lugar. Dito lang yan sa Disciple Making Memory. Mga kasabay, eto EGR na naman. Ang ilan ganito? Third EGR na po. Parang kailan lang po first EGR namin. Nakaping kami. Second, next time mga kasabay, ako na magdadrive dyan. Blue ngayon, green na naman. Look at them. Lalo na po yung isa, pinaglaban niya talaga yung kanyang pink nga yata yan. At nangampanya pa po siya. At yan, buti nakahanap siya ng green. At nanalo po ang green. Tapos ako po, pinanalo ko. Isa ako kasama nagpanalo ng green. Pero nahirapan ako maghanap ng polo shirt na green pala. Speaker pala ako. Kay light green. Pero alam ko yung katabi ko po, red po ang binoto niya. Naka-red din siya dati. Magno. Pero yan po si Kuya Chris. Alaman natin yung mga tips sa pag-drive. Hello guys. Yan. Ano ang pangalan mo doon, Kuya, no? Sa YouTube channel mo? Chris Corpus Ibarra. Subscribe niya. Lalabas mo dyan. Si Chris Corpus Ibarra. Please subscribe and don't forget to click the notification bell para updated kayo. Walap namin ngayon. Walap po namin ngayon ni Sir Chris, Pastor Chris. Isa po siyang scientist. Yes. Ayun, financial educator. Financial educator din. No? Pag nag-subscribe kayo dyan, malalaman nyo yung mga tips in the area of finances. At hindi lang po na ngayon. Ngayon, ang dami ko natutunan sa kanya sa mga tips sa driving. Kasi sa sunod po, after this, matuto ako ng mga basic tips. Magdadrive na po ako ng tractor. Sige, abangan nyo mamayang hapon meron ko yung mga driving.
going to EGR. EGR time na naman again. EGR na naman po for the third time. Energy level flat sa ating apa energy? So, tawagan na ko ang maghatag sa ato ang lecture this morning for Father's Love and Message of the Cross. Hatag sa ato ang Kuya Michael Andres. Si Kuya Mike. Call him Kuya Mike. Sinarin sila yung Michael kanila ito sa mga leader. Ay, ito sa angel. Yung pangay. Michael na ating dyan, makita mo yung Disney. Pinapakan na si Satanas. Well, magandang araw mga guys, no? For the first time yata ito na EGR, puro lalaki lahat. Praise God, nandito tayo lahat. And, magkakilala lahat ba? Magkakilala kayo? Oo, hindi kasi ba kami may pagawa kami sa inyo na pag wala kang kilala, magapang ka din sa kanya. Joke lang. Joke lang. Di ba? So parang, i-flat-flat ko na ito. Nung una, pinag-aralan nyo or narinig ko ka na-expect about here. So kumpisa pa lang, may kaya na, naglalaban ng langit at lupa dahil kay Satanas nag-disobey kay God. Di ba? Kasi gusto nyo magiging mas mataas agad. Yun lang ginawa niya, hindi siya nagsaksa o hindi siya pumasok lang sa kanyang mind na ano pa lang maging God. Because of that pride, siya ang pinaka-pogi na angel dati. Siya ang pinaka-pangit. Siya ang pogi ko. Diba? Kung makita mo nga sa mga laruan, sa Dota, NFC, ang explanation nila ng monster. Parang papunta sila dun sa dulo eh. Hello mga kasabay kasama ko ngayon ang aking kapatid na si Mark Hill Gabales at si Crisostomo Ibarra. Mag-subscribe po kayo sa kanyang channel. Ayan. Sa ano mga pangalan? Chris Corpus Ibarra channel. Chris Corpus Ibarra channel. So ito po, nagkakaroon kami ng EGR ngayon. Ayan. It's an encounter God today. Pero ang buhok ko nakataas. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright.